Chino! Kimchi Chino! 오빠, At mga mahal, nagbabalik na ang spicy opa mong nakipagchismisan muna. Anyway, mahal, since nakipagchismisan na ako, balik na rin tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ako pa rin to si DJ Kim Chino at syempre ibibigay ko, 'di ba? Sabi ko kanina, ang talaga nga namang tatlong dapat mong iwasan na nakatangian ng tao ngayong 2026. 'Di ba? New Year, dapat new you. And at the same time, yung mga pagkakamali mo ay hindi mo na dapat ulitin ngayong taon, utang na loob. Recap na tayo ha. Sabi ko kanina, mahal, una, iwasan mo yung mga taong mahal ka lang kapag convenient sa kanila. Yung kapag okay ka, sige, andyan siya. Pero kapag ikaw na ang may kailangan, ay talaga nga namang hindi mo mahagilap. Na kapag ikaw ay in-hit, ikaw ay may mga pangangailangan na pangangati, ay talaga nga namang wala siya. Pero kapag siya ang naghahanap, ay talaga nga namang present na present ka agad. Ang rupok! Huwag ganon, di ba? Iwasan mo yung ganon. At ang pangalawa naman, mahal, yung puro pangako pero walang plano. Ito yung mga ngako na sige, papakilala kita sa magulang ko. Sige, papakasalan kita. Pero at the end of the day, nag-break na kayo, hindi ka man lang napakilala. Diba? Ang hirap ng ganyan. Hintay ka lang pero walang direksyon. Kasi ang totoong pagmamahal-mahal ay talaga nga naman... Talaga nga naman dapat klaro, 'di ba? Klaro 'yung intention mo sa akin. Kung gusto mo talaga ako, kung mahal mo ako, pakilala mo ako sa magulang mo, tapos pakasalan mo ko, hindi 'yung itatago mo ko. Ano ko, alahas? Ano ako, ginto? 'Di ba? Ito pangatlo't panghuli, mahal. Ay talaga nga naman, iwasan mo 'yung taong binabalikan ka lang kapag lonely sila. Pamilyar. Ayan yung sinasabi natin kapag 10 p.m. maraming tao ang jowang-jowa. Kapag 10 p.m. ang daming nangangate. Kapag 10 p.m. ang daming mahal pa yung ex nila. 'Di ba? Minsan babalik at babalik yan sa'yo. Kunwari sinaktan ka, sila yung dahilan ng trauma mo. Ay talagang babalik yan kapag lonely sila. Babalik yan kapag walang kumakamot sa kanila at walang pampadulas. Huy! Diba? Hindi ka pahinga niyan, mahal. Usually, diba, babalik ang tao kapag sinasabi nilang pahinga at makakapag-recharge sila sa'yo. Hindi, naboboard sila kaya ka binalikan. Diba? Ginagawa kang emotional rest stop. At the end of the day, mahal, may puso ka, hindi ka waiting area. Hindi yung kapag kailangan nila ng companion ay lagi kang nandyan. Minsan, mahal, no? Availability kills your value or worth. Totoo yan, mahal, kapag lagi kang available sa tao, kapag sinanay mo na lagi kang nandyan, ang ending, nade-degrade ka at nawawala ang value mo. So, magkakaroon sila ng mentality, okay lang kahit hindi ko napansinin to. At the end of the day, kapag kailangan ko, available naman siya. Sinong kawawa? Di ba ikaw? Kaya mahal, utang na loob this 2026, bigyan mo naman ng respeto at pagmamahal ang sarili mo. Alam mo na yung mga mali alam mo na yung mga red flag, alam mo na yung mga dapat iwasan na tao, alam mo na kung saan nagmula yung trauma mo. So might as well, this year ay talaga nga namang sumugal ka na sa tamang tao, 'di ba? Sumugal ka sa DJ, sumugal ka sa chinito, sumugal ka sa magaling tumawa, at talaga nga namang kaya kang patawahin kahit sa kama. Ay, nako, ewan ko sa inyo. Talaga nga namang parang in-hit din si Kim Chino. Anyway, mahal, maraming salamat. Ako'y sisibat na, but don't worry. Susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. But for now, rock-rockan music muna tayo, mahal. At syempre, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!